sa UPIS ako mag-aaral. Ay, ang galing. Ooh, yay! Confident na yung mga students si teacher, yay! Bawal maging shy. Kasi, nag-grade tayo, natin yung gagawin, mas madali ang test sa UPIS. Kailangan lang, hindi gumagalaw yung mata nyo kung saan-saan kayo tumitingin, okay? Huwag kayong mag-attendance doon mag-check ng attendance ng mga kakilala nyo, ha? Tingin ka lang kay teacher. Huwag yung, ay, kilala ko to. Ay, kilala ko to. Mamaya naman Bawal tayo, yun. pakita mo ito mamaya. Ha? Diyan na muna nito. Bawal. Okay. Handa na po ba tayong mag-quizzes? Kung handa nang mag-quizzes? Ay, bakit ka naka-X? Bakit ka naka-X na Yomi? Handa na tayo, di ba na Yomi? Ready na eh. O, thumbs up. Thumbs up daw. O, thumbs up. O, ready na. Okay. Sige. Mag-mute. Si Tio, hindi pa nakamute. Sorry po. Oh. Ihanda na ang quizzes! Quizzes! Ma'am, wait lang po. Orange ito ha. 8, 9. Oh, suot mo ng 8, Ay, 9. 8, 3 pala, sorry. 8, Ay, nabali. 3. 9, 8, 4. Wait lang. 8, 3. 8, 3 po. Tapos ano po? Nawala sa teacher? 8, 3. Nawala ba? 8, 3, 9, 9, 8, 4. 8399884. Wait lang po, ma'am, ha? 839984. Tunan ako. Erin, Jose, Anak, Jillian, lagyan mo. Naomi. Ako na lang. 839984. Pio, ayun, si Joshua. Pio, where are you? Ma'am, dito na din po kami nag-ano po. Pio, sandali lang po. Erin, Naomi. Naputol, Ayun. ma'am, may lapis po kayo. Naputol po yung lapis na nakuha ko sa taas eh. Oh, ang bilis nila Jillian, si Erin, si Jose, si Joshua. Nakita ko yung answer. Huwag masyadong malaki. Ako, Naku, ayaw na. ganun, ikot niyo po. Ha? Ikot niyo. Yan po. O, ayan na. Katanikin na kay teacher. Ayun, sasagutan mo na to anak. Alin sa, basahin mo anak. Alin sa mga sumusunod ang mga Okay. ano daw dyan yung violet na? Violet. Pinusot natin no, pareho tayo. Ito na gamitin mo mouse oh. Ito ang ganda ng mouse ni Ninang ni Ma'am C oh. Yan. Tandahan naman. Ito na gamitin mo to pwede ito oh. Orange. Hindi ka, iyan ngayon, kahil daw, kahil. Ay, kahil. Sorry. Ikaw na bahala. O, basahin mo, anak. Pilin ang May oras yan, anak. May oras. mang Piliin ang mga larawan na nagsisimula sa letrang E. O, asan daw ang E dyan? E. Ito, gamitin mo ito, anak ko. Dito mo pipindutin. Sige, asan ang E? Oo. Sa kabila. Hindi, yung ito. Ayan, tama. Ayan, sige, pindot mo. Yan, okay. LC. Ayan, isa pa. Hindi. electric fan. Submit, sige. O, electric fan or LC. Ano? Sa letter E daw. Isa pa. Pindutin mo. What? Zero ka pa lang, anak. Zero ka. O, ano ang unang tunog nito? O, diba? Kaparehas daw. Bagay na may kaparehas na hugis. Yan. Basahin mo tong tanong, anak, ha? Takbo. Ating pa. Tama ka, takbo, anak. Ano nagagawa ng ating paa? Inom lang akong tubig, ha? Basahin mo, anak, ha?
Yay! Hugis. Where's your pencil? Careful. O, basahin mo na yan. Pio. Ito. Hindi nagpapakita ng galaw. Ba't na cellphone namin? Sige, ba't pinaka-charge? Nilubog mo kasi. Ako? Aw. Ano? Ito yung robot. Kahawak ko lang yun. Hindi ko naman ginamit yun. Nakita ko yung cellphone ko dun sa ano eh. One, two, three. Tapos na si Kali. O, Juan, ikaw pili ka, pili ka. Okay. May picture ako. Di ba binigay natin? Oh. Tapos na si Jillian at si Kali. Piliin daw Tignan ang natin mga yung nagsisimula sa mga letrang kasamahan E. natin, ha? Ayan, ensaymada yata. Wait, Yan yung favorite mo. Gabing mainit. Ano pa? Ano yung Kali, espada? kamusta naman yung pag-answer mo? Okay ba, Kali? Oo. Oh, submit. Okay. Si Jillian, kamusta naman ang pag-answer ni Jillian? Okay ba, Jillian? Ayun, tapos na rin si Erin. Apa? Letter B yun eh. Oo, si Erin, Huwag mong kamusta galawin. yung pag-answer? Ano ang unang tunog? Ano daw to? Ano ba to? Wala kay Erin. Pangka. Alkansya. Eleganza. Antayin Alkansya. natin si Pio at saka si Naomi. While Alkansya. waiting for them, ayun, tapos na rin si Wanna Change. O, ito yung pangalawa, last game. Ito po yung last game natin. May last game pa daw. Uy, naputol na naman yung lapis mo. Ayan, Ba't napuputol matatapos lagi? na rin si Joshua. Go, Pio and Naomi. Ba't napuputol lagi yung lapis mo, anak? Yung susunod na game, ito po yung code. 5, 9, 0, 5, 2. Orange. Orange. Ah, ano nga? Ano nga? Ano raw mga nagagawa gamit ang kamay? Ano nga? Okay. Mag-ina po kayo dito habang hinihintay natin si Naomi at saka si Pio. 2, 5, 9, 0, 5. Anong madami? Ano ang kasunod? Doon ako, ano ang kasunod? Babasahin mo yung instruction. Oh, huwag kang hawak ng kung ano-ano. Anak, mag-focus ka dun sa quiz. Oh, pili ka dyan. Gusto mo. Wana, pinindot mo na to, Wana. Excuse me, teacher. Wow! Po, Chef! Nawala po yung unang quiz ni Naomi. So, nasa pangalan. Nawala yung unang quiz po niya. nawala. O, dito tayo sa Opo. pangalawa po na, ma'am.
Ito Ah, pangalawa na daw. Una, ito. Pangalawa na daw. 259052. Isa ang mali mo. Teka lang, mama. Wait lang po ah. Yes po. Ma'am, teka lang po ah. 2, 5, Teacher, siya na po, 90, Nandito na 52. pero select a team nakalagay. Sa Iwana? Opo. Wala naman. Ano? 259052. Teka, palitan ko po ng game code ah. Ay, papalitan po? Bakit? Wait lang, papalitan daw. Wait lang, napapalitan na. Nahihilo na ako. Ano papalitan daw? Sulat mo. Game ko. Wait lang po, palitan ko lang po ng game code. Papalitan lang daw. 23 2, 3. Sulat mo na. 2, 3. 4773. 2, 2, 3. 2, 3, 4, 7, 7. Uy, napatol na naman. Wait lang. Sheila, Naomi, at Jose. Hindi. Jerry. Okay. Oh, sige. Saan na yung 2, 3. papa? 2, 3. Joshua. 4, 7, 7, 3. Enter. Kali. Ano lang? Ikaw na, Eman. Okay, stop.